Hello everyone, konnichiwa. This is Waray in Japan. Today, I will share my another small investment sa Philippines. Ito yung pagpag-gate ko sa Pinas. As of now, hindi po talaga siya totally tapos. So, ipapasilip ko lang ang aking mga ganap. So, invest and spend wisely. Thank you always. So, yan lang muna ang mga ganap. Thank you always mga kawaray. See you next time around. Stay safe and motivated. Arigatou gozaimasu.